You don't have to go all the way to the US for school. It's what my parents want. It shouldn't be their choice. It's your life. But hey, we made some good memories. A very familiar song from SB19, right? Ito yung naging manifestation ng 18 way back last 2 months na yung kantang Memories ay maging OST ng Forgotten Island. Pero hindi ito nangyari. Ngunit sinong mag-aakala na ang kantang Mga Kababayan ay mapapasama dito sa movie na to. At ang artist na kakanta nito ay walang iba kundi ang SB19. Yes, nakakalungkot na hindi mapapasama ang Memories dito sa movie na to. However, meron pala talagang laging mas magandang kapalit kapag hindi na ibibigay ang mga bagay minsan na minamanifest natin. Mark your calendars for September 25, 2026 dahil masasaksihan natin ang isa sa pinakamalaking milestones ng Pinoy cultural representation on the global stage. This is DreamWorks Animation Forgotten Island, their historic 50th animated feature film. Ang narrative nito ay umiikot sa mag-best friends na sina Jo at Raisa. During their very last night together, bago maghiwalay ng landas, isang misteryosong portal ang biglang humigop sa kanila papunta sa isla ng Nakali. It's a hidden world completely off the map, kung saan ang mga rich folklore at legends na naririnig lang natin sa mga matatanda are actually alive. Para makahanap ng daan pa uwi, they must navigate this dangerous terrain kasama ang isang weird dog named Raw habang tinatakasan ng main villain, si Dreaded Manananggal. Pero hindi lang ito simple at mababaw na survival story. The Island of Nakali holds a dark, heartbreaking twist. Ang tanging paraan para makabalik sila sa real world is to completely sacrifice the memories of their entire friendship. It's a literal race against time, memory loss, and ancient horrors. What makes this movie absolutely legendary for us is the casting choice. DreamWorks didn't just hire random voice actors. Nag-assemble sila ng isang powerhouse of global Filipino talent to represent our culture in Hollywood. Ang main protagonist nating si Jo ay binusesan ng no less than the Film Oscar and Grammy winner na si Her. Habang ang loyal best friend niyang si Raisa ay binigyang buhay ng nag-iisang Liza Soberano. At sino ang main antagonist? Walang iba kundi ang Disney legend at Broadway icon na si Miss Lea Salonga. Siya ang voice behind the dreaded Manananggal. Ang tinaguri ang pambansang boses ng Disney princesses, ngayon naman ay magbibigay ng kilabot sa global cinema. Idagdag mo pa ang acting prestige ng BAFTA nominee na si Miss Dali De Leon, ang global comedy star na si Jokoy, at ang Hollywood actor na si Manny Jacinto. Ang line-up pa lang na ito ay malaking deklarasyon na ng galing ng mga Pilipino. Pero lumipat tayo sa aspeto kung saan talagang nagpakitang gilas ang mga Pilipino sa international music industry ngayon. Ang official soundtrack nito. Universal Pictures and DreamWorks absolutely understood the assignment pagdating sa pagpili ng musical voices ng ating bansa. Unang-una na dyan ang Nation's Girl Group, ang BINI. Kasama ang kanilang original song titled A Parallel World. This specific track was engineered para lalong i-elevate ang themes ng sisterhood at friendship ni na Jo at Raisa sa movie. And the lineup keeps getting better. Si Sofia La Forteza ng global group na Cat's Eye lent her powerful vocals for a hauntingly beautiful reimagined version ng classic rock song ng INXS na Never Tear Us Apart. Para naman sa high-octane at action-packed scenes, maririnig natin ang raw aggression ng Phil-Am rapper na si Ruby Ibarra kasama si Carl Angelo sa kantang Salbahe Ako. Tunay na Pinoy pride ang line-up na ito. Wait a minute! Akala nyo nakalimutan ko, no? Syempre hindi, dahil nandito rin ang SB19. Anong pakiramdam? Bago tayo pumunta sa SB19, sino nga ba ang naging bridge para mangyari ito? We need to give credit where credit is due. At ang dambuhalang credit na yan belongs to Miss Roslyn Pineda, o mas kilala ng buong 18 fandom bilang si Mama Sunny. As the General Manager of Sony Music Philippines and Head of Sony Music Publishing Asia, napakalawak ng foresight ni Mama Sunny. Nang malaman ng kanyang team ang tungkol sa project na ito ng DreamWorks, hindi siya nag-atubili kahit isang segundo. She fiercely campaigned and championed the voice.
Ipinaglaban niya na ang SB19 ang dapat magdala ng pinaka-historically significant song sa buong soundtrack. Alam ni Mama Sony ang kanilang capabilities at hindi niya hinayaang lumampas ang Hollywood opportunity na ito. It was a true masterclass sa strategic cultural representation. Pumunta tayo sa absolute centerpiece ng talakayan natin, ang kantang ipinagkatiwala sa SB19. An absolute masterpiece woven into the genetic makeup of OPM history. Ang nang walang kamatayang king of Pinoy rap na si Francis Magalona. Mag-trivia muna tayo para mas maintindihan natin ang bigat ng kantang ito. Ang Mga Kababayan or original na Mga Kababayan Ko ay inilabas noong 1990 sa ilalim ng kanyang breakthrough album na Yo. It was a historic turning point dahil ito ang single-handedly nagdala ng hip-hop at rap sa mainstream consciousness ng bansa. Before this, rap was seen purely as a foreign western sound. Pero si Francis M, hindi lang basta nag-rap para sa fame o commercial success. He was a musical revolutionary na ginamit ang hip-hop para sa nasyonalismo. Noong panahon na malakas ang colonial mentality, sinigaw niya sa buong bansa, mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. This song was a literal manifesto ng self-love at racial pride. It taught Filipinos na huwag mahihiya sa pangungilong, magsumikap, maging tapat, at higit sa lahat, to build unity instead of bringing each other down. Ito ang naging definitive anthem na nagturo sa isang henerasyon to embrace the brown skin. At mapupunta na tayo sa the ultimate question. Bakit SB19? Sa dami ng mahuhusay na artist sa bansa ngayon, bakit sa kanila ipinasa ang solo para i-revive ang national anthem na ito para sa DreamWorks? At para sa akin, dito natin ipapasok kung bakit sila napili para sa kantang ito. Ang insight natin dyan ay simple lang. Dahil ang kwento ng SB19 is the modern day manifestation ng mensahe ng mga kababayan. Sila ang pioneers ng P-pop. Kung paanong binasag ni Francis M ang boundaries ng rap noong 90s, ang SB19 naman ang sumira ng glass ceiling para sa buong industriya. They are a force to be reckoned with globally. Let's look at the facts. Sila lang naman ang kauna-unahang Southeast Asian at Filipino act na na-nominate sa US Billboard Music Awards Top Social Artist category, standing side by side with global giants. Hindi lang yon, they historically peak at number 2 sa Billboard Social 50 chart at ang kanilang cultural phenomenon track na Gento ay pumasok sa Billboard World Digital Song Sales at nag-trend worldwide pati sa mga international idol groups. And it doesn't stop there. Ngayong July 28, 2026, they are set to achieve another legendary milestones as they're bringing the voice of the Philippines straight to the prestigious Grammy Music Global Spin live performance. Plus, making waves as part of the massive Lollapalooza 2026 lineup. Sino mag-aakala na ang isang grupong nagsimula sa simpleng pangarap ay magiging ganito ka-respected ng international music scene? This is pure world-class excellence. But what truly commands respect globally is that the SB19 members are self-made global icons. They are not just performers. They are producers, songwriters, at game changers na nagpapatakbo ng sarili nilang kumpanya, ang 1Z Entertainment. Foreign media and global music critics have highly praised them for their unmatched live vocals and intense synchronization habang nagpe-perform ng walang lip-sync. Sila ang kahulugan ng totoong talento. The song Mga Kababayan talks about relentless hard work and unapologetic cultural identity. Face immense public skepticism pero napatunayan nila na ang galing ng Kayumanggi ay kayang sumabay at manguna sa buong mundo nang hindi ibinebenta ang kanilang kultura. Giving them this track isn't just a regular pop cover. It is the historical passing of the torch mula sa original king of rap patungo sa undisputed kings of P-pop. Sila ang perfect embodiment ng bawat linyang isinulat ni Francis M noong 1990. Ultimately, ano nga ba ang core moral na iiwan sa atin ng Forgotten Island? Kung titingnan natin ng malalim, ang pelikulang ito serves a massive cultural metaphor para sa ating mga Pilipino. The island forces the protagonist to choose sa pagitan ng kanilang future escape at ng kanilang past memories. It teaches us the vital lesson na ang global progression at pagtapak sa world stage should never come at the cost of forgetting your roots.
Pinoy mythical creatures na hindi nagmumukhang halimaw, kundi mariringal na bahagi ng kultura. Madalas, sa kagustuhan nating maging global at mag-assimilate sa foreign standards, nalilimutan natin ang sarili nating kwento. We forgot our own nakali, ang sarili nating native identity. Pero ipinapaalala ng movie na ito na ang ating folklore, wika at mga pinagdaanan are not weaknesses. They are our ultimate superpowers. The sacrifice of Joe and Raisa highlights na ang ating identity at kasaysayan ang tunay na nagpapatatag sa atin. At ang boses ng SB19 echoing Francis M. timeless words sa background serves as a definitive reminder. No matter what corner of the world you conquer, be it a Hollywood studio, the Grammy stage, o isang literal na forgotten island, never be ashamed of your skin. Huwag kang mahihiya dahil ang pagiging Pilipino, yun ang pinakamalaking asset mo sa buong mundo.